guys! Welcome sa aking YouTube channel. For today, wala ako ngayon sa bukid kasi day off ko. So ngayon dito muna ako sa bahay at magluluto ako ng chicken creamy adobo. So, samahan niyo ako magluto for today. So, ayan guys, malinis na ang chicken.
Hi guys! Luto na ang aking chicken creamy adobo. So, titikman ko na ha. Para sa inyo tong tikim na to. Nanunuot ang sarap. Malasang malasa. Isa pa nga. So, try nyo na magluto sa inyong mga bahay. Siguradong masasarapan kayo sa chicken creamy adobo. Pwede nyo rin itry ito sa inyong mga bahay. Madali lang siyang gawin at napakamura lang. So, hanggang dito na lamang guys ang aking video for today. Huwag niyong kalilimutang mag-like, share, and subscribe at i-hit nyo na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga susunod na video. Paalam!